ulo mo. Ang lalaki ng mga barso. Yan, katatapos ng isang truck ko. Hello Philippines, good morning. Once again, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update dito sa ginagawang tulay, ongoing Davao Samal Bridge. Ayan na po mga ka-viewers ko. Nagbuo sila doon sa dulo. Ayan yung main poste ng tulay, oh. Ayan, makikita natin mga ka-viewers ko. Ayan na po. Yan yung isang transsignature lumabas na, tapos may nagdating pa ng isa, pero kanina ba itong madaling araw yata o kagabi pa, kasi malaki masyado yung binuhusan nila, oh. Ano po mga ka-viewers ko, ito dito banda, samantalang iniwan nila ito kasi doon sila sa dulo nag-concentrate ng trabaho. Ayan po mga ka-viewers ko, kita po natin, oh. Ano ka standby yung ibang trabaho nila dyan. Yan, yun ang inuuna nila doon sa dulo mga ka-viewers ko. Yan po, makikita po natin nagbuo sila doon sa dulo. Yan, makikita natin yung isang truck na transit mixer. Yan, mukhang kagabi ba yata ito o yung madaling araw, kasi medyo malaki yung binuhusan nila mga ka-viewers ko. Yan, okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po, at saka paki-pindot na rin yung notification bell, at saka pag-isali na lang po yung like and share para updated kayo sa lahat ng ginagawang videos. Yan po mga ka-viewers ko. Nandun sila sa dulo na buhos.
dumating na naman ang isang transit mixer. Yan po mga kabiyos ko, yan kita natin, no? Bali dalawa na sila doon, yung isa bago lang na tapos. Yan, ito na naman. Yan. Yung binuhusan nila dito medyo malaki-laki ito eh. Ewan ko ilang truck loads ito. Kasi ito yung ano yung main na pusti. Ano po, malaki na ang accomplishment nila. Yan, withdraw na po yung isang transit mixer. Yan, makikita natin, tapos na yan. Okay, ito muna so far. Hanggang dito muna tayo. Sana nagustuhan niyo itong video kong ito. Okay.